So welcome sa Anton Ritz TV. Ang pag-aaralan ngayon about sa particle ki, igi, at saka hante. Tuturo ko sa inyo kung paano siya matutunan ng mabilis. Okay, let's go! So welcome again. Ang pag-aaralan ngayon about sa particle ki, igi, at saka hante. Itong particles na to, nilalagay lang siya sa isang noun kung sino yung binibigyan mo ng isang bagay. Si ki at saka si igi is formal. Si hante naman is informal. Okay? For example, to my father, I give a present. Yung sentence mo magiging 아버지께 선물을 또 배웠다. Father is 아버지. Tapos, lalagyan mo siya ng particles na ki. Magiging 아버지 ki. Tapos, present is 선물. Tapos, yung verb mo dyan is give. 또 배웠다. Kaya yung sentence mo magiging 아버지께 선물을 또 배웠다. Next example, to my dad, I give a present. Yung sentence mo magiging 아빠에게 선물을 또 배웠다. Dad is apa. Tapos, alagyan mo siya ng particles na igi, magiging 아빠에게. Okay? Yung sentence mo magiging 아빠에게 선물을 또 배웠다. Next example, to younger sister, I gave water. Yung sentence mo magiging 여동생한테 물을 줬다. Younger sister is 여동생. Tapos, ilalagay mo si ante. Kasi, informal. Mas bata sa'yo yung bibigyan mo. Tapos, napansin mo dyan, yung verb mo is give. Tapos, ang ginagamit is 줬다. Okay? Yan yung ginagamit sa verb na informal. Okay? Tapos, yung water is 물. Kaya yung sentence mo magiging 여동생한테 물을 줬다. Next tayo. Particles urobuto, egiso, at hanteso. Itong particles na to, nilalagay sa isang noun kung sino yung nagbibigay sa'yo. Si urobuto at egiso is formal. Mas mataas nga lang si urobuto. Okay? Si hanteso naman is informal. For example, from the president, I received a prize. Yung sentence mo magiging Titong Nyong Roboto Sangol Padatta. President is Titong Nyong. Tapos lalagyan mo siya ng Roboto. Okay? Kasi mayroon siyang final consonant. Pag walang final consonant, ang ilalagay mo is roboto. Okay? Price is sang. Okay? Tapos receive is padatta. Kaya yung sentence mo magiging Titong Nyong Roboto Sangol Padatta. Next example, from mom, I received a letter. Yung sentence mo magiging 엄마에게서 편지를 받았다. Mom is oma. Tapos lagyan mo siya ng particles na egeso. Kaya magiging 엄마에게서. Letter is 편지. Tapos receive
is padata. Kaya yung synthesis mo magiging umaigiso yunjirul padata. Next example. From my younger brother, I heard news. Yung synthesis mo magiging Nandongshing hantiso sushigol to rota. Okay? Younger brother is Namdongshing. Tapos lagyan mo siya ng hanteso. Kasi mas bata sa'yo. Okay? Informal ang gagamitin mo. Tapos, news is sushik. Okay? Third, to rota. Kaya yung sentence mo nagiging Namdongshing hanteso sushigol to rota. Next tayo. Particles uro at saka ro. Uro, ginagamit siya pag ang isang salita mayroong final consonant. Ro naman pag walang final consonant. Tapos, pag ang isang salita, ang final consonant niya is L, lalagay mo is ro. Okay? Itong particles na to, ginagamit siya sa transport, sa methods, at saka sa tools. So ngayon, unahin natin yung tools. Ang gagawin mo lang, idudugtong mo lang siya sa isang tools kung ano yung ginagamit mo. For example, with scissors, I cut a paper. Yung sentence mo magiging kawiro, chongirol, cha, latta. Okay? Scissors is kawi. Tapos paper, chongi. Tapos yung verb mo is cut is chalata. Kaya yung sentence mo nagiging kawiro, chongirol, cha, latta. Okay? Ro yung nilalagay mo sa kawi. Kasi wala siyang final consonant. Next example. With a pencil, I draw a picture. Yung sentence mo magiging yun pilo, purimol, po, rukta. Pencil is yun pel. Tapos lalagyan mo siya ng ro. Kasi ang final consonant niya is L. Okay? Yung picture is foreign. Tapos yung verb mo dyan is draw, po, rukta. Kaya yung sentence mo nagiging yun pilo, purimol, po, rukta. Next example. With a bow, I did hunting. Yung sentence mo magiging walo, sanyangol, hekta. Okay? Bu is wal. Tapos, lalagyan mo siya ng ro kasi ang final consonant niya is L. Tapos, hunting, sa, nyang. Okay? Did is hekta. Kaya yung sentence mo magiging walo, sanyangol, hekta. Next tayo, methods. For example, with his good friend, David beat Goliath. Yung sentence mo magiging Dawison, Choon, Morero, Polyasol, I, Yukta. Okay? Good brain is Choon, Morero. Okay? Doon mo ilalagay si ro sa brain. Okay? Brain is more. Okay? Tapos, beat is Egypta. Tapos, David is David. Okay? Tapos, si Goliath is Goliath. Kaya yung sentence mo magiging Davison, Choon, Morero, Goliasol, Egypta. Next example.
By my imagination, I saw the heaven. Yung sentence mo magiging, nanon, 상상으로 종국을 보았다. Okay? Imagination is 상상. Okay, doon mo ilalagay si particles na uro. Kasi mayroon siyang final consonant. Tapos heaven is 종국. Okay? Tapos yung verb mo dyan is so. 보았다. Next tayo, transport. For example, by car, it takes an hour to school. Yung sentence mo magiging, 차로 학교까지 1시간 걸린다. Car is 차. Tapos, doon mo nalagay yung particles na ro. Magiging charo. Tapos, yung verb mo dyan is takes. 걸린다. Tapos, to school, 학교까지. An hour is 1시간. Okay? Kaya yung sentence mo magiging, 차로 학교까지 1시간 걸린다. Sana, may naintindihan kayo sa pinag-aralan natin. Kaya kung nagustuhan mo, paki-like and subscribe at i-click mo notification bell para updated ka sa lahat ng upload ko.